yan, ano yan, hapunan? Hapunan tapos umagahan. Kasama na tanghali ang kinabukasan. Mega. Siya lang po kakain lahat niyan, ha. 490 po ang isang order niyan. Tapos itong hotdogs, 289. Siya lang po ang uubos niyan. Ayan. Kita niyo na po sa pangangatawan, no? Minuto po yan, ano, kada 20 minutes nakain po yan. Umay. Umay. Nakakaumay, ano, marami kong makikita ang pagkain. Sarap. Ayan po, kita naman po sa pangangatawan. Ang pangalan po niya ay Basilio. Sa atin pala yan. Si Dominic, oh. Papayat ako. Ay, ito tatapon na ba to? Wag. Ha? Ano ba to? Ito. Dun. Madaling araw. Wala na ano eh. Meron pang ano yun, buhay. Huh? Itong ano, sauce. Sauce. Ito Binjo. Ang tresilyo ng Marawi. I would like to say so my parents only. So my family, thank you for supporting me. I'm a this actor of the country of the human body. Wow, sinipsip na po ng tulo. Pinangot mo. Yummy. Sama to. Uy, ito. Bahoy, lalabas ko na. Ito pa yung